Isang grupo ang humihingi ng moratorium sa pagbabayad ng singil sa kuryente. Ang sagot dyan na Meralco sa pagsaksi ni Katrina Son. Iba naman din po, ganyan ang nangyari. Malaking problema raw ni Benjamin Rozon ang kanilang bill sa kuryente. Paano ba naman? Mula sa kadalasang 5,000 pesos na bill, bigla itong pumalo sa mahigit 14,000 pesos kada buwan mula nang magkaroon ng community quarantine sa bansa. May pandemya na, hindi pa makapasok ng maayos, tapos ganun magiging singil sa'yo. Ano magiging damdamin mo? Siyempre, kung hindi ka magalit, maiinis ka. Si Olivia Del Rosario naman, naguguluhan na raw. Nakakapagbayad naman daw siya ng ilang buwan. Yun nga lang, may balanse pa rin dahil wala naman daw siyang mapagkukunan. At dahil may balanse pa raw siya, ilang beses na raw siya nakakuha ng disconnection notice. May notice. Siyempre, nababothered ako. Saan kami kukuha? Wala naman akong income na iba. Ilan lamang ito sa mga dahilan kung bakit isinusulong ng Power for People Coalition. Awat muna sa paniningil ng bill sa kuryente. Magkaroon ng moratorium specifically doon sa bill shock payment na yun. Matingin namin may karapatan ang pamahalaan dahil pampublikong serbisyo ang kuryente at lalo't-lalo na dumadanas ng matinding kahirapan ng ating kababayan ngayon. Ngayong araw nagsumite ang Power for People Coalition ng kanilang position paper sa Kongreso. Laman daw nito ang kanilang panawagan na magkaroon ng moratorium sa pagbabayad ng bills ng kuryente hanggang sa matapos ang ipinatutupad na quarantine sa bansa. Ngayon pa lang, umaalma na riyan ang Meralco. The electricity has already been used and consumed by the customer. Thus, there was already a cost incurred for generation, transmission, distribution, and other charges, including the remittance of government taxes. Para makatulong din daw sa publiko, wala raw disconnection of service mula sa Meralco hanggang sa katapusan ng Setyembre. Meralco was in fact able to bring down power prices to their lowest levels in almost 3 years. We recently announced this month another rate reduction for the fourth straight month in overall charges and the fifth straight month in generation costs. Ako si Katrina Son, ang inyong saksi